tumanan. Amen. Hallelujah. It's a continuous education. Kaya sakbay tayo nga mapaliti komunyon, ipalagit ka tayo pag-usap nga ni Apo Jesus, sinagaba na amin nga rigrigat, bain, shame, miti kasta iti nalaan kada tayo iti biyag nga nanayon. Malagit ko iti may nga danan yung mga may isang pastor na hindi na parang kami di Israel na it's in the Garden of Gethsemane kano hindi nga permiti the salvation was installed in the Garden of Gethsemane. Taapay gamin the Garden of Gethsemane ijay nga nagparintumang ni Apo Jesus nga naglengket ti dara kunana kaya nang saon nung naglengket ti dara dikiti capillaries tayo nga dikiti babasit nga urat bimpak daga po iti pressure it tension ket kunana not my will be done Lord but yours. If possible natin nga puka ko nga kunana lumabas ko nga God is supreme kakabsat nga inayat na tayo iso nga dahil nga kopa iti hardship, the trials, the shame ket inaklo ni Apo Jesus taga po ta inayat na tayo. Amen. Talaga. Amen. Ito iti naglengket ti dara kaanan. That's all nung hanggang tagili according to medical science tagili capillaries na babasit na kapinpino nga urat bintak da gapo iti pressure. Iso nga imagine no tao di bintak ti capillaries na natay man. Ngem ni Apo Jesus is supreme. Amen. Hallelujah. Napantayo iti mga nangisita to yan. Iti versikulo 1 Corinthians 11:23. Kunana, for I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he brake it and said, take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner, also he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes. For whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthy shall be guilty of the body and blood of the Lord. Praise God. Hallelujah. We will sing this song, The Old Rugged Cross, kakabsat. Kurita, wala may stang samad and may katuda di chorus na. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that cross where the dearest met for a horse of lost sinners was
si communion. Praise God. May kayo. Nagpasanay, kararag ko ni Sister Hanilet, the bread, sa kundo kararag the blood, at cup. Amen. Hallelujah. Sa lagi dyan ay kasama. Hallelujah. Praise the Lord. Need bread. Okay. Lukan tayo iti puso tayo kakabsat. Praise the Lord. At nagipan tayo di jay inaramid ni Apo Jesus. Una jay Garden of Gethsemane kas na ko nakita. At may kadwa jay Calvary. Sakbay na nga lakaman tayo itinapay. Karena kuman ni Sister Hanilet dahito yung tinapay. Maday-dayo ti Apo. Hallelujah. Amen. Idayaw na kahit ako pa po, diyan kami diniti ako kanino ng paani. Kasi dagan iti biyag ni Apo, kanito na pa yung Diyos, ang kami nakaman. Lord, ito ti simbolo Apo, ti bagay, takno basta Apo, ito ti panagkay sa Apo, din ti anak mo. Matalag Apo, din ti anak mo, tapatalag ka o Diyos, na pagsilsilbihan mo. Tulungan mo Apo, di tunggal may sa Apo, kasi pinakaamin na Apo, kadaan ka di Apo, ito mamatimikan ka. Isibuko ka na pimati mi Apo, katakailan sa kanya, kat Apo, idaton mi Apo, dahil nga tinapay o Diyos, takno basta Apo, o Apo, di pa naglakami, matulungan na kami Apo, mabalbaliwan kami, di kapatid ko, di pa mati mi. Pagkakaysaan na kami, di pa mati, pagkakaysaan na kami, kasi bagay ni Kristo, takno basta Apo, mapaduras o Apo, dahil yung aming bukod titibiyag mi. Lord, bindisyon na mga Apo, dahil na, kung mas parang bindisyon ang tinapay. Kaya kami yung Diyos, dahil na kayo, tanong na ka. Itinagan niya ako mga Jesus, dinawat kami dito. Amen. Tinapay kakabsat. Bendito nga Diyos ang aming nasantuan. Sika nga namarso iti langit kandaga, kandaga amin nga adda iti langit kandaga. Dayaw tanagan mo. Amen. Malagit mi Lord, tinaramid mo ijay Garden of Gethsemane. Kinijay bantay Calvary, Lord. We remember those, Lord. And by this blood, within your covenant, O Lord God, we remember your suffering, Lord, your death, your sacrifices. We remember your stripes, O Lord God. The stripes that is able to heal us from all our disease, O Lord God. Thank you, Lord. Kasakbay na lang amin mi dahito nga ko pa Apo. Lak amin mi ti panagkaagas, Lord. Amen. We ask forgiveness from you, Lord God. Nga sabi ko nga, we are nga mabaling kami nga Almighty Trono ti Parabur mo. Gapo nga inayat na kami. Gapo iti inaramid mo di bantay Kalbaryo. Yan gapo iti darang ako nagparupok di bantay Kalbaryo. San lang na di Kalbaryo, Lord, nga ijay pa'y hardin di Gethsemane. We thank you for your goodness, Lord. We thank you, Lord. We are being justified of what you have done. By faith and by grace we are saved. We thank you, Lord. Inunampay ako, itisakbay dami ininom, di ko panginyawat mo kaligiti ang dalang, Lord. Saan mo ito nga inuman, naging gana ako, itin new kingdom, Lord. Tanto di, agdadangdang kami man, agsasamo tayo tumanan, Lord. Ito ni kasta, inuman mi abot ko pa ako, Diyos. Thank you, Lord. And that will be in the millennium, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for all the plans you have given to mankind. For the salvation you have given to mankind. Otherwise, we are lost forever and in the lake of fire, Lord God. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you for the blood. We thank you for your stripes. We thank you very, very much, Lord. May dayaw ka ako. Hallelujah. Inuman tayo ko pagkakabsat. Dilihawan tayo di Apo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Kantaan tayo pa. Ito'y
Hallelujah. Give thanks, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Mount Calvary, Lord. We thank you, Lord, for that place called Mount